Nak, show your outfit, nak. Or in the mirror, nak. Shush! Tingnan niyo siya, guys. Daddy is playing basketball. Nakulat siya. Hello. Hello. Say hello, Daddy. Hi, Daddy. Hey, baby. Okay, give me 2 minutes. Okay. 2 minutes Yeah? na. Say okay, Daddy. Daddy. Okay, love you. Bye-bye. Love you. Papa, I I love you too. Hi guys! Welcome back sa ating channel. So, it is Saturday and wala tayong pasok. So, thanks the Lord. Ngayon ay may lakad tayo, guys. So, remember last Saturday, we went to see Jezz, yung isang YouTuber din dito na hindi siya malayo sa amin. So, first time namin nag-meet last Saturday. And ngayon ay magkikita na naman kami ulit. And guess what, guys? Kung saan kami pupunta. Mag-uukay-ukay kami together for the first time. So, it's very exciting. And ang aking anak ay very excited din yata, oh. Nak! So, yun yung gagawin namin today, guys. Ay, nakabihis na ako. So, si Paris ay bibihisan na natin ngayon para makaalis na tayo. Kasi it's currently 12 o'clock na. And yung sabot namin, yung sabot namin is, makikita kami doon ng mga 1 o'clock. It is 30 minutes away from here. So, meron pa tayong 30 minutes na i-ready si Paris. And then, we are going. So, si Mike ay maiiwan dito. Kasi kaninang umaga, maaga siyang gumising. While Paris and I were still in bed, umalis siya, pumunta siya sa, ewan ko kung saan sila nag-breakfast ng kaibigan niya. Nakauwi na pala siya. Pero, yung kaibigan niya at siya, pumunta sila ng di ba may park sa harap ng bahay, nag-basketball sila. Silang dalawa. Kaya kami ni Paris ay aalis din kami. May sariling lakad din kami ni Paris, hindi kayo magpapahuli. Nak, ay nanak, we'll get ready na, nak. Pakita ko sa inyo quickly ang ating outfit for today. So, ayan yung outfit natin, guys. So, in-straight ko lang ang aking buhok today. Ayan. Oh, mahaba-haba na siya, guys, no? Hindi ko na talaga to papuputulan. Ito lang yung shirt ko. This is the black shirt na may Mickey Mouse. Ayan. Tapos, leopard print na midi skirt. Ayan. Tapos, naka-white, white sneakers. So, ganyan lang ang ating aura for today. Yan. Ano ba to? Ay, bag ni Paris. Tingnan nyo, sobrang, cute ang bag ni Paris, guys. Oh, may bum bag din siya. Sobrang liit. And ito yung bag na gagamitin natin today. Kasi, kasya dito ang napi ni Paris. Ayan. So, yan lang, guys, ang ating pa-aura. Anyways, bibihisan ko na si Paris, guys, para makaalis na kami. Ali na, nak! No, baby. Guys, ayan, nabihisan ko na ang ating baby girl after 2 million years. Ang hirap talagang bihisan ng batang ito, guys. Ayaw niyang magpabihis. But tingnan niyo yung outfit niya, guys. Oh, nak, show your outfit, nak. Or in the mirror, nak. Shush! Tingnan niyo siya, guys. Marag correct. Natawa naman ako sa outfit mo, nak. So, sa ilalim, meron siyang, nilagay ko na yung pang-warm niya ba sa ilalim. Kasi nga, diba, maginaw na. And then, white lang siya na long sleeve yan siya, guys. Sa ilalim. Tapos, nilagyan ko ng ganito. Yung parang denim ba siya na jacket. Pero hindi siya denim. Yung lang, kulay. And then, yung Adidas niya na pants. Ayan, oh. Na black pants. At yung Adidas niya na shoes. At meron pa siyang pabambag. Tingnan nyo. Ang aking bata. Anak, smile sa anak, B. Smile. Tongue. Oh, tongue. You hurt your tongue. Beautiful girl. Mommy. Yes. Green tongue. Green tongue? That's not green. That is pink. Ayan. Tapos, hindi ko yung hair niya, guys. Hindi ko itatali. Kasi, always kung tinatali yung buhok niya, and gusto kong ipalugay na lang muna ba. Ayan, oh, kasi humahaba na yung buhok niya, guys. Ang kanyang brown na hair.
sa kinimpitan ko lang dyan guys ng maliit kasi para yung bangs niya hindi natatabunan ng kanyang mata. So ayan na yung outfit namin for today guys, ang mag-ina. Oh. So it's been a while na talaga na hindi ako nakapag ukay-ukay. I think the last time was about 3 months ago. And ngayon is first time na bumalik ako. And I'm very very excited guys kasi alam niyo naman si ate niyo talaga kung napanood niyo yung mga videos ko na pa English pa ako sa video ko noon. Mahilig talaga ako sa ukay-ukay, lalo na yung nandito yung sister Mimi ko. Every time umuwi ako from work, pumupunta kami ng ng ukay-ukay. And the one na pupuntahan namin today ni Jezz guys is what they call Savers. So isa yun siya sa pinakamalaking ukay-ukay dito sa Australia. And luckily hindi siya medyo malayo sa amin, mga 30 minutes drive. It's not too bad. And I think 30 minutes drive din for Jezz. So we're meeting halfway. So alis na tayo guys ha, para mataas-taas yung ating lakaran today. Nak, come on nak, let's go. Let's go. Unya na tamang limpyo na ko eh. Bring the phone. Bring the phone, yes, because that's mama's phone. Dadalhin ko yung pram guys, kasi baka makatulog si Paris while we're walking around ba. So dadalhin ko na lang yung pram. Open the door na nak. Amon tayo mong daddy na ko eh, magpatabang ta sa pram. Ah, careful. Wait for mama, ha? Can you call daddy on the phone? Just say, daddy, we need your help. Call the phone. Be here. Call daddy. Yes, please, mommy. We'll call daddy. Talk to daddy, ha? Daddy is playing basketball na. Kulat siya. Hello. Hello. Say hello, daddy. Hi, Daddy. I'm Hey, baby. upset. So we need your help. You need my help? Yeah, with the pram. Put in the car. Okay. Dad- Where are you now? Inside the house. Paris is holding the phone. Okay, give me 2 minutes. Okay. 2 minutes Yeah? na. Say okay, daddy. Daddy? Okay, love you. Bye-bye. Love you. Bye-bye, Iron. I love you too. Put them up. Bird, come on. Head, shoulders, knees, and toes na. Head, side, a toes. A touch. Come down na sa pag-see the bird. Come. Backboard. Careful. Good job. Good job. Alis na kami, guys. Ay, hindi pa pala kami aalis kasi yung pram nasa bahay pa. Papatulong kami kay daddy. Tingnan nyo siya, guys. Oh, nandun si daddy, guys. Oh. Tsaka si, kuan, kaibigan niya. Naglalaro sila. Ayan, oh. Ayan. Where's daddy, nak? Daddy, pass the ball. Pass the ball. That's Daddy. Call daddy. Call daddy. Call daddy. Come here, Mommy. Say, come, daddy. Say, daddy, come. Go to daddy, go. Run to daddy, go. Go. Come on. So, ayan guys, nandito na kami sa sasakyan and iiwanan muna namin si Daddy Mike today. Naglalaro pa naman sila ng kaibigan niya guys, ng basketball. So, and I think it's very healthy naman sa isang relationship guys, no? That you have time for yourself. So, ayan si Mike with his friend, naglalaro sila ng basketball, and me and Paris obviously, kasi hindi naman pwedeng iwan si Paris. And we have our time for ourselves as well. Alis na kami guys kasi 12:30 na siya, and by the time makadating kami doon mga 1 o'clock na talaga. So, we'll see you when we get there, guys. Are you ready, honey? Ready? Go! Kaka-parking ko lang, and tingnan nyo ang ating baby girl ay nakatulog. Ayan. So, hihintayin ko na lang muna dito si Jezz kasi papunta pa lang sila. And ayan yung sinasabi kong ukay-ukay, guys. Oh.
Savers. Ang laki guys. Pero very dirty lang ang aking window. Ayan, Savers. Super malaking ukay-ukay yan siya guys. Nandito na kami guys, oh, sa loob. Si Paris kasi nagising. Ayan. Kaya pinasok ko na lang dito. Payak-iyak na naman siya kasi na-disturbo ang kanyang tulog. Kaya ayan dito guys. Sabi ko kay Jezz, dito na lang kami sa loob maghihintay sa kanila. But yan guys, oh, sobrang laki no. Si Paris nakahanap. Uy, anong nangyari sa bag mo na? Uy, careful. Si Paris ng mga laruan. Dito namin hintayin si Jake tsaka si Jezz. Wow! Dum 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 dum. Is that a bike? Oh, careful! Kaso? Dami nilang laruan dito guys. Oh. Ito, mga... Ayan, toddler girls. Dito ako maghahanap ng para kay Paris. So nice. Guys, oh, mapapagastos na naman tayo nito. Yan, dami. Ayan guys, manapili na ako pero pakita ko sa inyo mamaya. Tugnawa? Hi, te. Hello. What's this? Wait there. What's that? Mommy. Yes, na. How are you? Uy, bless na lang. Bless. Oh, nanay. Anak, come here, anak. Come here. Go play with Jake. Play with Jake? Yeah. Sobrang cute, guys. I can't even. Ayan, oh, pero hindi na siya kasya kay Paris. Pang 12 months lang to siya. Paris, magti-3 naman si Paris next year. Yes, honey? Oh, so cute. Push! Got a lawnmower. Cutting the grass. Ayan na si Jake, guys. Oh. Busy. May magagawa talaga kaming shopping nito ngayon. Ano to? Playground? Ayan guys, nandito na kami sa sasakyan ulit. It's currently 3 o'clock na ng hapon. And oh, God, ang dami namin na pamili. And I'm very excited to show them all to you mamaya pag uwi namin guys. But for now, nagutom kami ni Jezz guys. Kasi hindi pa kami kumakain. And alas 3 na siya ng hapon. So we're gonna go find something to eat. Andun na rin siya sa sasakyan niya guys. And we're gonna meet up dun sa, baka sa Chadstone Shopping Center kami pupunta para kasi may mga food court sila dun. So we'll see you again soon. Lang namin guys ng chicken namin for lunch. Late lunch na 3 o'clock, early dinner. Ayan, ang mga bulilits ay kumakain na ng ice cream. Don't make a mess, Jay. Vanilla, ayan, chocolate. Tapos meron kaming maliliit, isang baso na po. Cute kaayo. Gagmay kaayo. Hindi pa kami pwedeng maka-dine in. Oh, tanawa lang mga bangko, nangabali. Magtintog, lalugar na rin? Kaon? Gana yun, dito. Nandito na ang aming order guys, nini chicken. So Korean fried chicken lang guys. Maghahanap lang muna kami ng mesa kung saan kami pwedeng makakain. Mag-standing position na lang kami ng kain dito guys. Oh, kasi yung mga lamisa ba, dili man pwede kanaan. Oh. Guys, nandito kami kumakain guys. Oh, sa load sa butan. Pinalis kami dun guys, di ba tumayo kami kanina, pinalis kami kasi hindi nga pwede dun. So ito yung fried chicken namin, ayan, sweet and spicy, and then chips, and si Paris, and si Jake, andyan. Gusto ko talaga kasi ipatry kay Jezz, kasi hindi pa daw niya na-try itong fried chicken na to. Do you like that? Sobra, tapos yung wings, favorite ko. Na may Yummy. cake sauce. May ngani-ngani. Wolverine. Buwan na si Jake. Aming bata ay here. Naglaro-laro siya. Kumakain pa si Jezz. Ayan. Ay! Pinugtog na ko ng buwan. Hi guys! Anong oras na nga ba? Sa oras? Day? Ay, I'm good. 4:30? Oh, malapit na mag-5 and nandito na kami sa car park. Kasi uuwi na kami.
Kasi mga mister namin ay naghihintay na. Ayan na. Oh, kiss on me. Bye-bye, Jake. Si Paris Paris like, what is he doing? Jentu. What is he doing? Oy, wait! Nagigil ka. Alright, Dai. Thank you, Dai. Salamat kayo sa kuan. No problem. Salamat sa treat. ha? Next time No problem. eh. Next time, we'll go to Guys, namin Kwan. kayong lunch. Sa Jovi, wag yun ang pabayad. Sige lang, mas dako ang bayad itong 5:12 na ng hapon, kakauwi lang namin. And I will quickly show you yung mga napamili namin sa Ukay Ukay, guys. And I just want to say thank you to Jezz for being with us today. We really had fun. Jezz and Jake, thank you for coming. Sobrang enjoy talaga kami, guys. So, si ate nyo, guys, is napagasto sa Ukay Ukay. Ayan, ito mga napamili namin, guys, oh. So, ipapakita ko sa inyo first yung mga napamili ko para kay Baby Paris. Sobrang dami nilang mga cute talaga ng mga damit. Like, very, very cute for kids. But, unfortunately, they are small for Paris. Small sila para kay Paris, guys. So, alam nga naman bilhin ko. Sayang lang, hindi masusuot ni Paris. Pero ito, mga napamili ko para kay Paris, guys, still very cute. Ito, size 2. Ayan, parang maliit na shorts lang ba? So cute. Tingnan nyo, guys. Strawberry. So, $3.50. Yan. Ewan ko kung magkano to siya sa peso, guys. Kasi, one Australian dollar is 34 pesos. Ayan. And this one, guys, another one. So cute. Pink ang kulay and my heart, guys. Oh. This one is another $3.49. And then, merong, dito, shorts din siya. $3.49 din siya, guys. And this is from Ralph Lauren. Ayan. Oh, so cute, no? Ayan. And another top for Paris. This is a bit expensive, guys. Oh. $6.49 siya, guys. But I think this is worth it. Tingnan nyo naman, guys, ang kanyang print. It's very, very girly, diba? Ayan. And may skirt din. Binili ko para kay Paris. Ayan. Very cute. Ito is $2.99 lang. Ang aking anak ay nagnanak-knock-knock on heaven's door. Teka muna. Come in, my love. Mama showing daw kayo kay nak. Wait sa ha. Kaya mag-show sa si mama. Okay, mommy. Okay, baba. And another one here for Paris. Ang dami kong napamili para kay Paris, guys. Kasi pagpunta ko talaga dun sa mga kids na mga damit, ay alam na, yung mata ko nag-heart-heart na. Nakikita ko na ang aking anak na magsuot nito. Kaya napasubo ako, guys. Napadami yata yung bili ko ng mga damit ni Paris, guys. Uy, super cute kasi. Ayan, guys, another one. And mga branded pa to lahat, guys. This one is a bit expensive daw kumpara sa iba. $7 to siya, guys. Ayan. But, tingnan nyo naman. Super cute din naman, diba? And, mayroong top dito for Paris. Ayan. Another cute one. Oh my God. Hindi ako makapag-move on kung gaano talaga ka-cute yung mga paninda nila dun. This one is only $2.49. And then, may apat pa dito, guys. This one is malaki pa siya kay Paris, but darating din si Paris dyan, guys. Binili ko siya kahit malaki pa siya kasi tingnan nyo naman ang presyo is only $1.99. Kaya binili ko na lang. And there's another one. What's this one, Nak? Pink. Peppa Pig! Ayan. So, this one, guys, is $3.49. So, I think yung mga nila doon, yung mga top na mga kids is mainly $3.49. Tapos, binili ko to, guys. Medyo malaki pa rin siya kay Paris kasi pang 3 years old siya. Leggings lang. And this one is $1.49 and yung isa is $1.99. And then, after sa mga napamili ko kay Paris, guys, hindi pwedeng walang mabili si Mami. Kaya may binili ako, mga lang siguro. 1, 2, 3, 4, 5. I think 5 items para sa akin. First na binili ko ay itong denim skirt na light wash lang siya. May mga pagisi-gisi siya dyan, guys. Oh, ayan.
And this one is from Sports Girl. Size 8. Kasi size 8 si ate nyo. And this one I bought for $13.99. And meron akong top na nabili dito. It's very, very cute. Tingnan nyo naman ang kulay niya, oh. Pink. Baby pink. Ayan. Nakikita ko na yung sarili ko magsuot dito, guys. Pairing with white jeans. Ayan. So, parang 17 lang tayo, guys, suot natin to. But this one is from the brand Miss Shop. Ayan. And size 8. And, guys, cheap lang to siya, guys. Oh, $3.49 lang siya. And then, this one. Oh my God. When I saw this one, I really love it. This is one of my favorite colors. And, diba? Sabi ko kay Jezz, pagkakita ko nito, guys, mamanghuran na talaga si Paris pag sinuot ko. Ayan, hindi man siya makita, guys. Uy, but bodycon siya, guys. Ayan, oh. Very stretchy. And this one is size 6 ata. Size 6 man nakalagay, guys. Oh, but nag-fit man siya sa akin kasi tinry ko siya bago ko siya binili. But ang ganda ng likod niya, guys. Pag suot ko, guys, very nahubog talaga ang aking katawan, guys. Yung parang siyang gumanon talaga, guys. Oh, kasi gusto ko yung ganito na mga, na mga cloth, mga material. Kasi parang sinasakin niya ang aking malaking bilbil ba. So, you look sexy when you wear this. Pakita ko to sa inyo, guys, pag nasuot ko. Ayan, super nice. And this one was for $15.99. Binili ko tong long coat na ito, na brown. Binili ko to siya kasi wala pa akong ganito na kulay. I remembered I had one, but pinadala ko yata sa Pilipinas, guys. Or, ewan ko saan ko nalagay. But, tingnan nyo naman, guys. Oh, yun sa likod, hindi nyo makita sa likod. But very nice siya, guys. Merong isa na ganito, Zara, yung brand. Pero medyo masikip siya dito sa, dito sa shoulder ko. So, ito yung binili ko. And this one is cheaper naman kasi I think this one is only $12. Tapos yung Zara was $27. So, I'm happy that I got this one instead. Ayan. Pero, guys, may flow to siya, guys. Ayan, oh. Naputol lang iyang kuan dire, iyang tung akaanan sa iyang belt. But it doesn't matter kasi madali lang naman niyang tahiin. Para sa kanyang belt ba, ito. But, yan lang siya, guys. Ayan, very nice. Siyang Burberry lang ba, guys? Oh, it reminds me of Burberry talaga. Ang brand niya nito ay, Sierra. Oh, hindi siya open. Sarah siya. Walay. And the last one na nabili ko for myself is, guys, pinag-isipan ko talaga kung bibilhin ko to kasi medyo namahalan ako sa kanya, guys, ba? Kasi 'di ba, pumunta nga tayo ng Ukay Ukay para makamura, tapos pagdating mo doon, mahal din yung mga benta nila. But this one, guys, I really love it. Like, I fell in love the first time I saw it. And nung nakita ko, guys, na meron pa siya mga tag, brand new pa siya, nag-yes na lang ako sa kanyang presyo, guys. Binayaran ko dito, guys, is $39.99. So, $40 basically. Parang ganito na siya, guys. Yung brand niya is Stussy. Wait, Stussy, yan. And, ayan, guys, oh, meron pa siyang tag. So, guys, kung sa shop mo to binili, it's $120. Pero sa kanila, kasi nga, diba, donate lang tong mga ganito. So, $40 yung benta nila, guys. And, binili na lang ni ate. Pero maganda man siya, guys. Oh, no? What do you think? Nagustuhan ko talaga to siya kasi yung length ng kanyang, yung sa dito ba sa arm, it's perfect lang siya, guys. Diyan, hindi siya masyadong mahaba. Tapos, may pa siya. Meron pa siyang ganito. Oh, diba? So, yun lang yung napamili namin, guys, sa Ukay Ukay. And all in all, I paid 127 Australian dollars. Philippine money, mga around 5,000 pesos, guys, yung nabayaran ko. And I think
So, 5,000 pesos, tapos sa dami ng nabili ko, guys, I think it's really worth it. Kasi alam niyo naman, pag sa mga malalaking shop kayo pumunta, yung ano nyo, guys, 5,000, isang item lang yun siya. Sabi ko nga, na medyo matagal na rin akong hindi nakapunta ng Ukay Ukay, kasi nga dahil sa COVID, close sila. So, parang na-excite, parang na-excite si ate nyo, guys, kaya napagasto si ate nyo. Sabi ko nga kay Paris, sige, tawagan mo si daddy na, kailangan natin ng pera. Pero hindi, guys. Now, I bought everything with my own money. Ganyan kami dito. Hindi talaga ako nanghihingi kay Mike pag dating sa mga shopping na mga ganyan. Kasi, I'm very lucky enough na may full-time work ako, na may sahod ako, that I have my own money. I don't have to rely to anyone. Kaka-message lang din ni Jezz na hi T, we just got home. Kasi sabi ko sa kanya na message me when you get home safe. So, ayan. Oh, I love Jezz, guys. Like, seriously, for me, Jezz is my little sister. Yun ba ang gaan ng loob ko sa kanya. And, yeah, I love being with her. Check nyo rin si Jezz, guys. Ilagay ko yung yung YouTube channel niya, yung link niya sa baba, sa description box. Check nyo rin yung channel niya, guys, kasi nag-vlog din siya kanina. So, makikita nyo kami doon, starring. But for now, guys, i-end muna natin yung vlog natin kasi I think it's getting longer. At baka ma-bored kayo, guys. Sabihin nyo, haba-haba naman ang mga video niya. Oy, kaya i-end na natin dito, guys. But, as usual, hindi natin i-end without shout out sa ating mga mahal na subscribers, sa ating mga bagong subscribers. Thank you very much, guys, for subscribing to our channel and sa patuloy na suporta. I appreciate you all. And masya-shout out na tayo. First, kay Abigail Ginto. Hello! First time kong nakita yung pangalan niya dito, guys. And ito yung comment niya. Hi, ate, I like your vlog. Like other viewers are saying, you are very calm when you talk. Oh, diba? Calm si ate niyo mag-talk. Di nakakasawa po manood. Thank you, B. Thank you for that kind words. Yung mga comment talaga ng mga ganito, yung nakakapag-motivate sa akin na mag-vlog pa more. Kasi guys, it's not easy, lalo na pag nasa labas, yung mata, tinitingnan ka, kung ano ba to siya, artista to siya, bakit meron siyang camera na dala-dala. Mahirap talaga siya, guys. But, dahil nga sa mga comments na magaganda galing sa mga subscribers ko, it makes me really happy and it makes me think that, I wanna vlog more para sa mga subscriber ko, guys. And I'm so happy na nagugustuhan niyo yung mga vlogs natin. Next shout out goes to CC Cactus PH. Hello, sis! Nanita Galindo, Mary Jane Sobere, Joy Pham, Mario Malonzo, watching from California daw. Hello po! Shout out to Odessa Donghil, Donna Ladera, Majoy Lasas, Diana Jane Bravo, Jessa Mahinay, Shex J. Nag-comment pala siya sa may tanong siya kung ano ba daw yung kurso na ginawa ko dito sa Australia. Stay tuned for that one because I'm going to make a video about that. So just, stay tuned. Shout out to Joanne Ambe, Los Viminda Pulido, Junray Angina Gikan, Mirasol Dayaw, Joy Pangan, Rosemary Romar, Marilyn Drudge, Cielo Riza Lopez, Benji Canonio, Lee Venture Vlog. Sabi niya, hi Megs, new subscriber here. Hi Megs! Welcome sa ating channel. Shout out to Ginia Dular, Wonder Pinay, Maribel Patiag, Lizelle Iga, Jovi Bato Malaki. So ayan, magkaparehas pa kami ng pangalan. Hello po! Shout out to Amy Anthony, Filipino-British couple, Rosario Sabalie, Rose and Jade Bowie, and Gwen Christensen. So, yun lang yung shoutout natin for today, guys. Sana na-enjoy nyo ang ating vlog. Please don't forget to give this video a thumbs up and also hit the subscribe button to be a part of this family. And I hope to see you all guys in the next one. Don't forget to be good, and if you can't, be careful. Bye!